What's up guys? So ngayon, ang pag-aaralan natin ay Lover's Moon, ang isang napakagandang lumang kanta at nakaka-inlove na kanta, di ba? So, madali lang yung chords, medyo mahirap lang sa kanya yung intro niya, pero yung chords niya halos paulit-ulit lang din talaga, saka yung strumming pattern at yung plucking pattern niya, no? So, bago tayo magsimula, kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, please mag-subscribe ka muna at hit mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa mga tutorial na videos ko. Kung meron kang request na mga kanta, ang gawin mo, mag-type ka dyan sa comment section, ilagay mo yung gusto mong mapag-aralan na kanta at aaralin natin yan, susubukan ko gumawa ng video kung kaya ko, basta gawin mo yung i-caps lock mo lang yung title niya at in lang, makikita ko na yan. Tapos kung nagustuhan mo itong video na to, please like it and share mo na rin sa mga tropa natin na mga gusto matuto ng kanta na to. Okay, so para magsimula tayo, ituturo ko na agad yung apat na chords. Yes, apat lang po yung chords natin, no? Napakadali lang niyang aralin. At nagsisimula tayo sa G. Tapos E minor. Sunod ay C. Ang next naman dito ay D. Okay? So, kung gusto nyo matutunan yung chorus, ay yung intro, sorry, ganito lang siya kasimple. Mag-G muna kayo. Pero ang ipa-pluck nyo kasi dito, yung 3, 2, 1 na string, at saka itong 6. So, sabay-sabay siya. Ganyan. Ganyan. Okay? Kung, yun yung ano, ideal. Pero kung gusto nyo naman plucking, pwede rin. Ganyan. So, 6 3 2 1 pala, sorry. So pag sabay-sabay yung 6 3 2 1 ganto. Pag plucking naman ganyan. Okay, so simulan natin yung intro, no. Sa intro, simula dito sa 3rd fret na 1st string. Kailangan yung matap itong 5th string na ay 5th fret na 1st string. Parang ganito. Mag-G kayo. Tapos kailangan ma-reach nyo to. Tapos babalik kayo dito sa 3rd fret, 1st string. Ganon. So, ganito yung tunog niya. Ganon. Yan, ganyan. Yung iba naman, ang ginagawa nila ganito. Ganon. Nag-i-slide sila simula 3rd fret hanggang 5th fret. So, sige, subukan natin ganito. Yung tap lang. Tapos sunod dyan, E minor, pagbalik. Ganun ulit. Tapos C over D. Then, itong index finger nyo, gagamitin nyo pang pindot nyo dito sa 2nd fret, 1st string. Then, open string ng first string. Tapos D. Ganun. So, ganito siya pag tinugtog. Tandaan, babagalan ko na lang. Then C, 2nd fret, open, then D, then balik na ulit sa G. So, ayun yung first part nung intro. Ulitin ko, ha. D, then G na ulit. Okay, so yung ang tunog nung ganito. Then open, then ito, second string, third fret, ganyan. Tapos, ulitin mo lang yan. So, ganito siya. Okay, ayun yung first part. Okay, dun tayo sa second part. Magsisimula siya sa G din. Pero ang unang pipindutin mo na dito ay itong third fret, second string. Yan, ito na yan. So, naka-G ka, ito ang mapipindot mo. Itong ring finger mo. Kasabay siya ni 6, ni 3, saka ni 2. Si 2. Yan, ganyan. Ganyan siya. So, simula na tayo sa umpisa. Yung first part. Sorry. Then, second part. Yun, doon ka magsisimula. Dito. Tapos, o-open mo lang itong pinky finger mo, bibitawan mo, para mapindot mo itong open string. Kasi ang mangyayari dyan, ganito.
Okay? Nakita niyo yun? So, ang mangyayari ganito. G. Tapos E minor. Balik. Ito lagi pipindutin mo. Then, papinsing ng E. C. Tapos, pipindutin mo itong first fret, second string. Then, open string ng second string. Then, pipindutin mo itong third string, second fret. Tapos, balik ka rito sa third fret, second string. Ganun, okay? So, yung C dito, C over D, mas pag sa second part, mas prefer ko na gamitin yung C na ganito. Kasi itong pinky finger mo, pwede mo siyang gamitin pang pindot dito sa third fret, second string. Para gaganto na lang siya. Tapos, bibitawan. Then, open. Then, tapos ako mag-G. Okay, so, simulan natin yung intro. Buong intro. So, pag ito ang ginamit mo na C, kailangan mong iabutin to. Pero pag ito yung ginamit mo na C, mas madali. Okay, gamitin natin. Subukan natin yun ang gamitin. Tapos yung C na to. Tapos bitawan mo. Then, open string ng second string. Then, second fret, third string. Then, open ng second string. Naka-G ka na. So, ganito na siya. Pasok ka na doon ng stanza. So, pag ang stanza naman natin or verse, di depende sa'yo kung gusto mo strumming or plucking pattern. So, yung plucking pattern niya, ganito. Pag nagsimula ka dito sa 6th string or G, pag nag-G ka, ang plucking pattern natin ay 6, 3, 2, 1. So, ulitin ko ha, ang 6, etong 6th string, 5th, 3rd, 4th, 2nd, at 1st. So, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ganoon. Okay, 6, G, 3, 2, 1, tapos E minor, 3, 2, 1, then 5, 3, 2, 1, then 4, 3, 2, 1. So, sa G, 6, 3, 2, 1, sa E minor, 6, 3, 2, 1, sa C, C over D ay 5, 3, 2, 1, then sa D ay 4, 3, 2, 1. So, ganito yung kalalabasan niya kapag lalagyan natin siya ng kanta. There's a lover's moon tonight. As I look back over your shoulder. Okay, ganun yun. Paulit-ulit lang yun. Ayan yung pinakasimple na plucking pattern. Pero kung gusto mo naman mag-freestyle ng plucking pattern, kanyari ganyan. Pwede rin naman. Depende yan sa taste mo. Pero, mas simple kasi, mas maganda, mas malinis tugtugin. Okay? So, yun yung plucking pattern natin. Paano naman yung strumming pattern? Yung strumming pattern, medyo awkward kasi siya. Mabilis kasi yung tempo ng lyrics, pero mabagal lang yung kanta. So, medyo awkward yung strumming pattern natin. There's a love, there's moon tonight. So, yung strumming pattern natin ay down, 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 up, down, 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 up, down. Ganun yung magiging strumming pattern natin. For example, there's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder. So, yun yung ating strumming pattern. So, mamimili na lang kayo kung saan kayo mag-plucking. E di mag-plucking kayo, yung ganyan. Sa G, 6-3-2-1, sa E minor, 6-3-2-1, sa C, 5-3-2-1, then 4-3-2-1. Namimili kayo or yung strumming pattern natin na ganyan. Paano naman yung chorus? Yung chords natin sa chorus, ganun pa rin. As in, yung chords natin ay G, E minor, C, D lang talaga. So, kung may naririnig kayo mga asong nagtatahulan dyan, pagpasensyahan nyo na dahil kami ay mga dog lovers. Kaya mahalin natin ang ating mga aso. Ano? May iba lang ako. So, ayun na. Yun na yung buong kanta natin. Sige, subukan natin tugtugin ng
plucking pattern lang, ang plucking lang version. Then sa bandang dulo ng video na to, papakita ko rin yung kanyang strumming version. Okay, subukan natin. Medyo hindi ko sa ulo yung lyrics, ha. So yung hihim na lang siguro ako. Okay? So ganito yung plucking pattern niya. Ating plucking version. So pag ating strumming version naman, syempre hindi mo magagawa yung intro. Magsisimula ka lang sa ganyan. So, yun lang yung buong kanta natin. Mahihirapan lang talaga kayo sa paggawa ng intro. Pero sana magawa niyo yung intro kasi masarap siya sa tenga. So, yun lamang. Salamat sa panonood at sana natulungan ko kayo para matutunan itong Lover's Moon na kanta na ito. Ano? So, sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe and share nyo na rin to sa mga gusto pang matuto mag-gitara. Okay? So, see you next video. Adios. Peace.